picture na pinasok sa'yo? Guys, tingnan nyo. Si kuya, bayat binigyan ako ng suman. Nagtatanong lang ako. Baler, no? Ano to, matamis to? Meron din po yung maalat mo. Galing ah. Sabi ako yung mga kasama ko kung ano to. Hindi ko pala nakita agad ng design eh. Magaling ganyan? 100 po. Eto. Ganun din po sir. Okay, try natin tignan. Sandaan, no? Ilang piraso yan? 15 po. 15. Pangalmusal, no? Ah, bigyan tayo ni kuya. Say hi. Bigyan ko ako siya. Ay, baso lang ka kuya. Tama. Ay, pampam nga. Ay, basahan. Okay lang. Tandaan, no? Apo. Thank you. Dahil lang ko lang barya. Ayun.